Hey Besh! Hello again sa ating mamare na naghanap ng recipe. Ito na naman ang bagong Christmas dessert na easy gawin kahit walang oven. Ito ang caramel de leche. At kung bago ka pa sa channel ko, hello there! Don't forget to subscribe and hit that bell at pa-click na din ang all. Welcome to Ice No Bake Recipe. At dito sa ating recipe, kailangan lang natin ng isang itlog. Then, a cup of milk. At kalahating cup ng corn oil, or you can use canola oil. Then, 1/8 cup ng vinegar. At maglalagay din tayo ng isang cup ng water. So eventually, paghaluin natin ang mga wet ingredients muna until well blend na ito. Saka na natin i-follow ang mga dry ingredients. Here in our secret bowl, lagay lang tayo ng 2 cups ng brown sugar. At 2 cups din ng all-purpose flour. I-sieve lang natin ito. Pati ang cocoa powder. Then, follow natin ang 1 teaspoon ng salt, 1 teaspoon din ng baking soda, at ng baking powder. So here, i-mix natin ito ng mabuti. Saka, ihalo na natin ang wet ingredients until wala ka ng buo-buo na nakikita. And just make sure na hindi mo na overmix ang ating butter. At para smooth ang ating mixture na hindi mo na sobrahan sa pagmix, i-sieve lang natin ito. At dito sa ating lanera, i-grease lang natin ito. Then lagyan na natin ng baking paper sa base. This way, hindi tayo mahirapan sa pagtanggal mamaya. So here, isala ko lang ulit para smooth ang ating mixture. Minsan kasi may mga sugar na namumuo. At least by doing this, ensure na natin na smooth ang ating mixture. At half lang ng lanera ang ating paglagay dahil tutubo pa ito mamaya. Yan, sa mga walang oven, pwede nyo itong lutuin sa ating kawali. Lagyan lang natin ng wire wrap, then takpan. And let it cook for about 45 minutes or so. While waiting, gawin na natin ang ating caramel mixture. 2 cups of cornstarch, 1/4 cup of milk, 2/3 cup of brown sugar, 100 grams of butter, and 4 egg yolks. And if you're still watching, hello there! For sure nagustuhan mo ang ating recipe. Just comment down below, I love caramel de leche, and let me know where you're watching from para mapasalamatan kita on our next video. So here mga besh, paghaluin lang natin lahat ng mga ingredients until well combined na ang ating cornstarch. Saka isalang na natin ito over low heat while continue natin ini-stir ito. Pag medyo malapot na, add lang natin ang ating butter. Then you know it's done pag ganito na ang consistency nito. And here mga besh, luto na ang ating moist cake. And let it cool muna dito sa ating cooling rack. And here, I have this transparent oval cup na nabili ko online. Ilalagay ko ito sa baba sa description box below ang link ng store na nabilhan ko nito. Sulit na sulit if you're making dessert, it makes it extra special with this container. At ito guys, tamang-tama lang ang size ng ating cake. I-press lang natin ito up to the bottom. And here, ilagay na natin ang ating slice na leche flan. Lagay lang natin to sa mga gilid. Then, follow na natin ang ating caramel toppings habang mainit pa.
Yan, tap ko lang ito to remove the excess bubbles. And we add another layer of leche flan. Yummy! Here's our caramel de leche. Easy gawin, di ba? Kahit walang oven, ay yakang-yakam yan mga sis. Itsura pa lang talagang inviting ng tingnan. At ilalagay ko ang ating costing after our taste test. And here, you can dust it with cocoa powder. And don't forget to refrigerate muna bago mag-taste test. And here we go. It really looks so creamy. Perfect blend ang ating moist cake with our caramel toppings. And that really makes it more mouth-watering at sarap. Perfect sarap that melts in your mouth. Again, my name is Ice. Thank you so much and enjoy cooking!